Magandang hapon at para sa magigilagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes, January 27, 2023. Mahigat natin sa ating satellite imagery ang patuloy na epekto ng ating amihan o northeast monsoon dito sa Luzon area. Kaya aasahan pa rin natin ang makulimlim na panahon na may mga pagulan dyan sa Cagayan Valley, Aurora. At dito naman sa Quezon, Bicol Region at Mimaropa area, kasama na rito ang some parts of northern Samar area, dalayan ng northeast ng ating shear line na nagdudulot ngayon ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog. The rest of the zone, including Metro Manila, ay magkakaroon naman ng maaliwala sa panahon, maliban lamang sa mahihinang pag-ulan. Ang nalalabing bahagi ng Visayas at buong Mindanao ay patuloy na makakaasa ng maaliwala sa panahon na may kasamang mga isolated rain, showers, or thunderstorm. Sa ngayon, wala tayong binabantayang anumang sama ng panahon o low pressure system na malapit dito sa ating area of responsibility, kaya wala pa rin tayong aasahang bagyo hanggang sa matapos ang Enero 2023.